ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 Illegal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano?
Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako.
Ay, sige, tama. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Mo kanina ko, New Bicolano. Grabe no. Pero ako, masaya ako para kay Dennis. Bakit? Ba't ka masaya para kay Dennis? Ba't ka masaya? Masaya ako para kay Dennis kasi deserve niya kung ano man yung nararanasan niya ngayon. Deserve niya na mawala ng best friend. Deserve niya na mawala ng girlfriend ngayon dahil sa pang-aas niya dun kay Marco na best friend niya. So masaya ka sa kinatnatan ng kanyang buhay. Oo, totoo. Kasi kinain niya o kumbaga tinanggap niya kung ano man yung consequences ng mga naging desisyon at aksyon niya. Correct, 'di ba? Pero alam mo dude, eto talaga yun eh. Etong si Marco, Ayan, oh. 'di ba siya yung ikakasal? Correct. Oh. Naisip ko lang, Oh. siguro ang yaman niya. Ay totoo. Totoo. Ang mayaman talaga siya? Well, feeling ko din kasi nag-i-English. So, diba? So, porque nag-i-English, mayaman na. Oo, diba? And then, tsaka nagpapatahi sila ng gowns, oo. diba? At Ay, tsaka yeah. suits para Mga sa primary suit. sponsor and secondary sponsor. Correct. Ibig sabihin may budget. Take note ha, suit, hindi barong. Oo, diba? suit, diba? Tama? Tama, suits. Oh. Kakaloka yun. Pero mayaman siya. Mayaman. Siguro hindi lang sa pera, kundi sa lakas ng loob. Oh. Dude, kasi alam mo, sa realidad ng buhay, kapag ikaw gumasos na, nag-invest na sa isang tao, kapag nakarinig ka ng pagloloko na ginawa ng taong mahal mo, oo, magagalit ka sa umpisa. Totoo. Pero nandun yung parte sa puso mo na baka kaya pa. Ay, alam mo, that's really interesting. Kasi parang ang pinupunto mo talaga dito, these are the people na kaya talagang magbigay ng tinatawag nating unconditional love. Oo. Loving until it hurts. Ang sakit nun. Oo, kasi dude, kumbaga parang kung ako ilalagay ko yung sarili ko doon sa parte ni Marco, oo, niloko ko ng best friend ko, pero kung papakinggan mo kasing maingay yung sinasabi ni Dennis, walang emosyon, walang kahit ano. Yeah. Hindi ko sinasabi na patawarin po lahat ng mga magluloko. Correct, Mga oo. manluloko. Ayaw po natin ng ganon. Hindi, No. Yes, hindi po tayo tolerator sa mga ganong klaseng aspeto. Pero, yung realidad lang ng buhay, kung babalikan natin, genuine yung pagsasabi ng totoo ni Dennis na wala talagang emosyon. Na kumbaga nangyari lang siya ng isang beses. Casual keme lang. Yes, casual kineme. At siguro nanguna yung takot dun sa puso ni Dennis na yun nga mawawala yung pagkakaibigan. At kung iisipin mo, normal sa tao yun na may mga bagay na tinatago tayo sa sarili natin kasi pinangungunahan tayo ng takot. Yeah. At kapag yung takot yung nanguna sa atin, hindi na tayo masyado nakakapag-isip kung ano talaga yung dapat at mas tamang gawin. Ay, napakaganda nun. Oo, napakaganda nun. Kasi as humans, nature natin yung magsinungaling, but at the same time, nature sa atin na matakot. At yung takot na yun yung dahilan kung bakit hindi tayo nagiging accountable sa mga dapat na accountable tayo. Totoo. Oo nga no. At the end of the day, tao din pala si Dennis. Yun yung somehow nakalimutan ko rin dito, no? Natatakot din. At gusto lang din ng sarap. Na gusto lang din makatikim. Diba? Kasi naman alam mo, nakakaloka rin kasi. Sino yung babae? Yung ipapakasalan Trina. ni Si Trina. Oh. Alam mo, ito yan sa babae, ganito rin naman yung sitwasyon. Ayan. Okay. The wrong person at the wrong time may fool you that he is the one. Ay, oo nga, Parang no? yung taong darating sa buhay mo, sa pinaka-vulnerable state na pagkakataon ng buhay mo,
pwede kang linlangin ng pagkakataon na yun at ng taong yun na hindi tamang tao ako para sa'yo at ako ang makakapag-ease ng pain na nararamdaman Correct, mo. kasi vulnerable ka nga eh. Bukas, sensitive. Yan. Konting hawak lang sa'yo, ang sarap agad. Oo. 'Di ba? Konting pagtingin lang sa'yo, ay tama na itong tao. Yan, 'Di ba? Totoo. So, ibig sabihin, kung vulnerable ka, it's very important also and it's very obvious na we should, kapag aware tayo na vulnerable tayo at that particular moment, let's parang maging beware tayo of the things na pinapasok natin, Totoo. including relationship, including mga tao sa buhay natin. Oo. 'Di ba? Mga ano to mga kahinaan ng tao. Tama. 'Di ba? Na sabihin na natin na kailangan din talagang harapin, 'di ba? Nung mga taong nakagawa ng pagkakamali, naging mahina sa mga sandaling 'yun, yung naging consequence ng action nila. Yes. Masaswerte yung mga taong tinatanggap pa rin kahit nagloko. Ay nako, sana all. Masaswerte yung mga tao din naman na hindi na tinanggap. Bakit? Bakit naman hindi na nga tinanggap, hindi pa maswerte pa rin? Kasi Oh. una sa lahat, bakit mo nagawang magloko kung mahal mo talaga yung tao? Ibig sabihin, pinalalaya ka na nung taong yun doon sa isang relasyon na akala mo nagmamahalan kayo pero hindi naman pala. Oo nga, no? Parang ganun. Ako lang naman to. Kumbaga, parang kung mahal mo, ba't ka magloloko? Tama. Kung mahal mo, bakit ka titikim ng iba? Kung mahal mo, bakit ka masasawa? Tsaka yung cool off na sinasabi nila. Cool off. Oo. It's a gray area eh. At sa isang relasyon, hindi po pwedeng meron tayong gray area. Dapat Red lang. yellow. Kumbaga sa puti, itim. Yun lang. Yun lang. Wala nang gray area. Kaya hindi rin ako naniniwala sa mga cool off na yan. Oo, kasi ang cool off, I think that, and I strongly believe na it's a preparatory for you to enter the next relationship. Ang tayo na preparatory. Bakit? Wait lang, Konyo Bicolano. Nagamit mo na ba yung cool off sa mga naging karelasyon mo? Oo naman. Oo naman. Sige, bakit nagagamit ng isang konyo o nagamit ng isang Konyo Bicolano ang cool off sa kanyang mga naging ka-eme? ang cool off dapat ginagamit natin ng maayos yan, ha? Ano lang to, ha? Disclaimer. Wow, para makapag-isip ka. Pero ako kasi dati, nagkaroon ako ng pagkakataon na ginamit ko yung pagko-cool off para makatikim ng iba. Para mag-gaslight na, okay, nasasawa na ako sa'yo and I have to transition myself to other people na. Ayan. So, sa mismong lalaki na nanggaling yung ganong klaseng rason, diba? Kung bakit ibinibigay din ng isang lalaki yung cool off o ng isang tao yung cool off sa isang relasyon. Oo, wag na tayo wag na natin i-sugarcoat. There are times talaga na ganon. But again, ang pagko-cool off naman talaga kung titingnan natin sa maayos na perspective, giving time to each other to make hinga, diba? Taray nung make hinga. Kung hihinga ka lang pala, bakit di ka nalang nag-oxygen mask? Diba? Hindi, kasi kailangan ko minsan ng mouth to mouth. Oh, diba? Mouth to mouth resuscitation sa ospital ka papadala. Ang mahal-mahal ang mahal-mahal na ang mahal na makipagrelasyon. Dude, kasi mag-invest ka eh, diba? Kaya nga kung lulukuhin mo lang yung isang tao, wag mo nang pauohin o ligawan o gawing karelasyon yung taong yun. Manatili ka na lang single. Kung hindi mo naman kaya talagang mag-stick to one. I love that. And kung sawa ka na dyan sa isang tao, wag ka na makipag-cool off. Masakit man, hiwalayan mo na. Tapusin mo na lang. Kesa maglokohan lang kayo. Ayan. Ano, gusto mo lahat ng ulam sa'yo? Huy, magtira ka naman. Gusto niya lahat sa kanya buffet. Eat all you can. Wala pong ganon sa relasyon. Oy, naging juicy yung dear love and I think that yung mga sikreto mo maya-maya ay mas magiging juicy. Ay, oo. Parang katas Juicy, katas yun eh. Anyway, abangan nyo po mamaya ang Secret File. Salamat, Konyo Bicolano. Maraming salamat, Rakitera. Excited na ako sa sikreto mo. Oo. Hindi ko sikreto to. Sikreto ng kabisyo natin. Ay, hindi mo ba? Kasi dear love ko yung kanina eh. So, ikaw pala si Dennis. Si Dennis. Sabi na nga ba, may mga tinatago kang ganong klaseng kwento sa buhay mo, Konyo Bicolano. It's time para umamin ka na sa madla. Nang sa gayon, tanggapin ka ng mga tao. Malay mo, diba? Abangan nyo. Hindi, wait lang. Meron dito mga tao single na nakikinig ngayon.
'di ba yung ginawa ni Dennis? Nagpakatotoo siya. Totoo. Although hindi sa kanya nanggaling yung katotohanan, pero pinalaya siya ng katotohanan. Ikaw din, pwede mo yung gawin dito sa radyo. Papalayain ka ng katotohanan. Sige. Well, kung ano... Kaya ikwento mo na. Charot! Charot! Anyway, kabisyo, abangan niyo po alas 12 na tanghali hanggang alas 3 ng hapon ng Secret Files at Top Secrets kasama si DJ Rocky Terra. At kayo yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!
yan! Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Secret Files. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nahirapan lang po kasi ako. Kasi po, kami pong live-in partner ko po, kasama po yung buong pamilya niya sa iisang bahay. Nire-reklamo ko na lagi sa kanya na kailangan itong taon na to dapat makalipat na kami. Kasi sobrang alam niyo po yung pagtitiis ko. Magandang tanghali, DJ Rocky. Itago niyo ako sa pangalang Glory mula sa Bicol. At ito ang aking secret file. May live-in partner ako. 2 taon na kaming nagsasama sa isang apartment na nirerentahan namin dito sa Maynila. Wala akong trabaho ngayon. Hindi dahil sa ayaw kong magtrabaho, kundi dahil gusto ng partner ko na sa bahay lang ako. Nagtatrabaho siya sa bandang Marikina. Araw-araw ay uwian naman siya. Wala naman ako masabi sa pagiging galante at pagiging provider niya. Kaya lang syempre, may mga pagkakataong namimiss kong magtrabaho. Gusto ko yung magkaroon ako ng sariling pera. Dati naman may trabaho ako eh. Pero dahil gusto niya na nasa bahay lang ako, sinunod ko siya. Kaya lang DJ Rocky, habang tumatagal, pakiramdam ko, nawawala yung sarili ko. Kaya nagtitingin-tingin pa rin ako ng mga bakanting trabaho. Nagpapasa-pasa ng mga application, pati nga abroad eh. Sinubukan ko, malay ko ba kung pala rin. Kasi dito sa bahay pakiramdam ko, hindi ako malaya. Hindi ko magawa kung ano ang gusto ko. Nakikitira lang kasi kami. 2,500. Yan yung presyo na inaambag namin sa renta. Kasama namin ang pamilya ng partner ko. Mabait naman sila, wala naman akong masabing masama sa kanila. Pero kahit mabait sila, napapagod ako. Napapagod ako sa presensya nila. Lumaki kasi ako sa Bicol. Nasanay akong malinis ang bahay. Bawal ang alikabok, bawal ang kalat. Kaya ginagawa ko ang lahat para maging malinis ang bahay. Pero pagkatapos kong maglinis, sandali lang, marumi na naman. At hindi lang paglilinis ang ginagawa ko.
Nagluluto ako ng agahan, tanghalian at hapunan para sa buong pamilya. Ay mali. Angkan nila. 12 kasi silang magkakapatid. Tapos may mga asawa at may mga anak pa. Lagpas sa bilang ng mga daliri ang pinagluluto at pinagsisilbihan ko dahil sa pakikisama. Kaya minsan habang nagluluto ako, napapaisip ako. Hanggang kailan ko to dapat gawin? Dahil sa pakikisama. Kapag nakikita ko ang mga patong-patong na hugasin sa kusina, nanlulumo ako. Ako na nga yung nagluto, pati hugas sa kainan, ako pa rin. Kaya sa partner ko, sa kanya ako nagsasabi ng mga hinanakit ko. Kahit hindi na ako maintindihan ng iba, kahit siya na lang. Kahit siya na lang ang makaintindi sa akin. Siya lang naman yung gusto kong makaintindi sa akin eh. Pero parang kahit siya, wala ring magawa para mabago ang sitwasyon namin. Hindi niya kayang pagsabihan ang mga kapatid niya. Kaya araw-araw, DJ Rocky, mas lalong nakakapagod. Nakakapagod maglinis, nakakapagod magluto, nakakapagod makisama. At higit sa lahat, pagod na akong maramdaman na parang wala akong sariling buhay. Siguro kung ibang tao lang din ang nasa kalagayan ko, mapapagod din siya. Gusto ko lang naman ng simpleng bagay. Sarili naming bahay. O apartment na inuupahan. Sarili naming space. Sarili naming buhay. Pero hanggang kailan ako maghihintay? At habang tumatagal, may isang bagay na lalo kong napapansin sa bahay na hindi ko na rin kayang palampasin. DJ Rocky. Bukod sa aming mga tao na naninirahan sa bahay, may mga umeeksena pang mga langaw. Na para bang nagre-renta rin sila sa loob ng bahay. At kinakaya yun na makasama ng mga kapatid, ng mga pamangkin, ng live-in partner ko. Hindi ko kaya ng maruming bahay. Sabihan na ako na maarte. Pero simple lang naman ang hiling ko, di ba? Yung bumukod na kami. Kasi yung lugar, kung nasaan man kami ngayon, parang, DJ Rocky, hindi ito ang pinapangarap ko para sa amin. Tama ko na din sa kanila. Tapos po, syempre, ugali ko po talaga na yung gusto ko yung malinis yung bahay. Sa kanila po, hindi ko talaga magawa dito. Pagka naglilinis ako, tapos biglang magdadatingan sila, tapos may mga hugasin na parang tambak hindi po sila parang naiisip na kahit sobrang nilalangaw na yung kusina, hindi po sila ng problema. Tapos mas lamang po yung pag-cellphone lang. Parang doon po ako na ba't hindi nila na-appreciate pati yung ginagawa ko na gano'n. Tagal ko naman po na silang kilala na gano'n, pero parang hindi ko na po kaya. Parang kahit yung sa relasyon namin dalawa, parang parang gusto ko nang bumitaw.
Ngunit ayaw pa ng puso. Wait lang guys ha. Gusto ko nang bumitaw. Siguro kalaban ng sarili. Sino ba dapat pumili? Sino nga ba? Hello, same kwento ah. Ang angal ko ngayon sa partner ko. O, 'di ba? Ba't kasi may mga partner ni na hindi ka kayang ipaglaban? Ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw. Siguro kalaban ng sarili. Sino nga ba ba't pumili? Sino nga ba, ako pa o ikaw? How? Tao. Gano'n, ngunit wala namang nakikinig. Pag-ibig, wala nang pangalan na nga. Magmamahalan pa kaya nga kung muli. Bibitaw na. I can't bring myself to say
Hi, it's me, Ann. Radyo lang ako nakikinig live na. Thank you, Jericho Ferrer. Thank you so much. Bayani de la Cruz, hello. Malakas ang ulan dito, red rainfall po. Uy, Herwin, hello. Hello sa lahat ng mga nanonood ngayon. Hi po! It's me, Ann. Sarap makinig ng kwento mo. Thank you, the love. Hello. Kilala mo ba ako? Jericho, lagi ka sa DZRH. Kulang na nga lang yung pagkamala na kitang empleyado dyan. Shout out kay Love. Watching from San Jose del Monte, Bulacan. Uy, kumusta kayo dyan? Marie, hello. Shout out po Laurelyn Palo and Kathleen Gestupa. Buti nakibiyahe ka. Actually, nag-half day ako today kasi nagpahupa muna ako ng baha. May San, dito daw. Ann, hello. Mark Azur, hello. Oh. Tashang, miss you. Gab Valletta, shout out. Alexander, hello. Katrina San Jose, mas maganda talaga bumukod. Makakagalaw ka kahit anong gusto mo. Pwede ka pang mag-TikTok, chos. Kahit ano pang gawin ninyo ng partner mo. Di, tsaka biruin mo, araw-araw may catering siyang ginagawa. Miss Jess, hello. Dark Butterfly, Inge Lomo, Christina Naag, Mrs. ni Becky to, Baby Ali, shout out from Quezon. Dark Butterfly from Negros Oriental. Hi, Ate Ria, buti nakauwi ka. Nagpatila muna ako ng ulan, pero mga 6 ako umalis dito. Kayo, Ate Ri, kumusta kayo pala dyan sa Quezon Province? Charot. Red 29. Kain po tayo mainit na sinigang sa maulan na panahon. Actually, medyo umaaraw ngayon, Sabi ni Architect MRT, iba ang peace of mind pag nakabukod. Hi, May. Durian yema. Actually, hindi ako kumakain ng durian. Very pili lang yung kinakain kong fruits. Miss CJ, hello. Jim RMT, Ruti Despabile. Laderas from Taytay. Medyo mahirap yung pangalan na bigkasin na yun, Scorpior, Borms, hello. Gandang maulan na umaga. Ang lakas daw ng hangin, sabi ni Miss Jess. Tagasan po ba kayo? Samkan from Abu Dhabi, Angelo Nomo, Jana Faith, shoutout kay Jaigo Kaburnay from Tagundin. Scorpio, shout out. Ano yon? Ulitin mo. Ayan. Si Wayne, Faith, Ezekiel at Matt, galaw-galaw. Nakikinig sila sa inyo. Thank you. Sabi ni Ate Cathy, pwede siya mag-catering business. Dami niya pwede empleyado. Totoo. Ang hirap nun. Ako talaga, ayoko talaga na nakikitira. Bahay na po sa Oriental Mindoro, sabi ni CJ. Red Fox ng Taguig. Di bali nang mahirapan ako yung di bali nang parang kayod kalabaw ako. Basta hindi ako makikitira. Gusto ko kung ano yung space ko sa akin yun. Gerard Misiano. Dumating kasi sa point sa buhay ko na kahit wala pa akong asawa, linis ako ng linis sa bahay namin. Dito lang sa Maynila. Yung mama, papa ko, may ayos sila na gusto. Syempre, 'di ba? Ano namang laban ko doon, sila naman yung may-ari ng bahay. So sabi ko talaga noon, darating yung time na kung ano yung gusto kong ayos sa bahay, yun yung masusunod. Ayun. Wala po yung station nyo sa radyo. Wala ba? Gladys Rapacon? Pa-check naman Pa-check kung nagpe-play kami. Kasi alam ko meron. Sa pagkakaalam ko, Papa A. Glam Grub Shopee. Shoutout sa asawa ko na nakikinig sa inyo. Jo Marie Palabay, yung name niya. Happy shoutout watching. Ayan, sino dito yung mga naka-experience na makitira sa pamilya ng partner nila o ng aasawahin nila, o ng asawa nila? Talaga, Pap? Nakikitira pala kayo? Pero hanggang ngayon ba, nakikitira pa kayo o sarili nyo ng space to? Si Papa P, siya daw.
Sabi ni Ate Cathy, ako nga rin gusto ko nang lumayas maya pero babalik din ako bukas. Sabi dito ni Mama mo Pink, Mi, sobrang hirap tas iba-iba ugali ng mga kapatid. O diba? Tas makikisama ka, Papa A, Red Fox ng Tagig. So, kumusta? Anong pakiramdam? Swertihan, diba? Sabi dito ni Papa P, si mother-in-law ko nakitira sa amin ni Mrs. Kumusta? Sa atin lang to. Ang hirap sa kalagayan ng lalaki pag ganyan, no? I mean, maswerte ka kung ayos yung pakikisama, kung baga walang gulo. Pero kung yung tipong hindi maayos sa bahay, 'di ba? Tapos hindi mo ugali yung ugali nila, yon doon ka mahihirapan. Bobby Valame, tampo yan. Sinong nagtatampo? Sabi ni Papa E, di mo magawa ang gusto mo, may nakatingin palagi. Hi kay Miss Jeanette, sabi ni Marie. Miss Jess, kami po, nakikitira pa kami ngayon sa parents ko. Next month ko ipagkaloob ng Diyos, bubukod na. Oh, masaya po kayo, Miss Jess. Mark Azur, sabi, ngayon, panay utos yung mama niya at tita niya. Pero pag nagsusumbong ako sa partner ko, wala lang. Oh, Mark, ikaw ba yan? Anong pangalan mo? Gamit mo yata yung TikTok ng asawa mo. Mama mo Pink, yung mother-in-law ko okay naman, kaya lang yung panganay alam mong ayaw sa'yo. Ay, may ganun, no? Yung pakiramdam na parang hindi ka naman tunay talaga na gusto. Yung pinapakita lang na gusto ka, pero ramdam mo sa kabig ng bibig, sa kabig ng mga galawan na hindi ka naman talaga gusto. Tapos yung pabor na ibibigay sa iba, pero sa'yo hindi. Hindi ikaw ang favorite. JVR, hello. Itachi, Princess Aya, hello. Sabi ni JVR, mas mahirap lalo sa amin mga babae kapag kasamang pamilya na lalaki sa loob magulo, sulit. Onel, wala negative sa ganon. Max Shop, mahirap lalo na sa mga in-laws, maliliit na bagay na papansin, limited ang kilos. Totoo. Partner niya, kakainis lang, ginawa pa akong katulong. Oh, Miss Jess, masaya na may halong kaba kung kakayanan na namin bumukod. Actually, may gano'n, no? Yung parang kakabahan ka kung kaya niyong bumukod. Onel, walang negative sa gano'n. Much better na talagang bumukod. Mama mo Pink, buti na lang nakabukod na. Kaso, katabi pa rin ng bahay. May part ba na nakikialam? Yung mga in-laws? Marie, Janet Oxales, thank you, love ya. Erwin Conde, ang ganda ng face mo. Thank you, sabi ni Jericho. Sabi ni Ate Cathy, kaya single o may kinakasama, minsan mahirap talaga makisama kahit pamilya mo pa. Totoo. The Ugly Boy, Johnny Faith, hello. Saint Peter, wag mo muna kukunin ha. The Ugly Boy, mabata pa yung anak ko. Mama Pink, meron lalo sa pag-aalaga ng anak. Yun ang benefit, diba? Nang merong nasa paligid-ligid lang na kaanak. Pero basta side mo. Mel Ala Doctolero, naging katulong ako sa bahay nila. Gretz 23. Jana, Lito Labrador, ang pogi daw. Tagudin, Ilocos. Dayang, ako nung una mahirap kasi hindi pa kami kasal. Nung kinasal na kami, hindi na masyado nangingialam. Yun talaga yun eh. Kailangang maiparamdam mo na I am the queen. Sabi ni Miss Jess, wala namang problema sa parents ko. Ayaw nga nila bumukod kami. Actually, may mga ganyang magulang ha, na ayaw nila bumukod yung mga anak nila kasi malaki naman yung bahay nila. Siguro mayaman kayo, Miss Jess, no? Or baka talagang nag-retired na yung parents mo tapos masaya sila dun sa mga apo nila. MG, mahirap lalo ayaw sa'yo. Ernesto Lolo, hello po. Buti na lang tanggap ako ng biyanan ko kahit ganito ako, thankful ako doon. Sai from Bulacan. Oh, happy for you. Shout out DHL Express Philippines Corp. Hello. The Ugly Boy. Oo, nandito na po kami. Simula pa nung August 10 or 8. Ayan. Tanggap naman yung sa kwento kaso ginawa siyang katulong. OFW yarn. Hindi pa dyan natatapos ang lahat, guys. May second part pa. Wait lang kayo dyan. Abangan ninyo ang mga susunod na magagan, ha? Dito pa kayo mas lalang. Ganon. Bakit? Ba't wala kang ginagawa? Mary Ann Romel.
Bayani. Roland Valdez from Tagudin, Ilocos. Jenna Faith, hello. Hindi natatapos ang panggigigil. Totoo. Gaganon kayo. Parang kiti-kiti. Gusto ko yung paghahagis sa mga plato dito sa bahay. Yun ang gigigil ka. Di ba yung parang kapag labag sa loob mo yung naghuhugas ka ng pinggan, yung parang binabalagbag mo yung mga pinggan, yung parang hindi ka nag-iingat, yung parang gusto mo yung marinig yung mga kalansing na mga kutsara at tinidor, pati yung mga baso, gusto mo mahulog-hulog siya para marinig nila, tapos makiramdam naman yung mga tao sa paligid mo na magtulong-tulong naman kayo. Ganon. Yung mapapagiling ka na talaga sa gigil. Kala kasi ng iba kapag wala kang ginagawa sa bahay, wala lang. Diba? Kala nila, eme mo lang. Anyway. Babalik na tayo sa ere. Kapit na po kayo sa pangalawang bahagi ng Secret Files. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Secret Files. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Kabisyo, hanggang saan ang kaya mong tiisin para lang masabing marunong kang makisama? Si Glory na ating Secret Files sender, may live-in partner na provider. Maayos naman ang relasyon nila, kaya lang kasama nila sa bahay ang pamilya ng partner niya. At hindi lang basta pamilya kundi parang angkan. 12 magkakapatid, kasama pa ang mga asawa at mga anak. Pagod si Glory. Maglinis, magluto, maghugas para sa halos buong angkan. Pero, kung mababait yung kaanak ng live-in partner, bakit napapagod ka? Bakit walang tumutulong? At bakit kapag nagsasabi ka sa partner mo ng nararamdaman mo, parang hindi nagagawan ng aksyon? Ang tanging gusto lang naman ni Glory ay makabukod sila. Ano ba kasing mas mahirap? Yung makisama sa pamilya ng partner mo? O yung ipaintindi sa partner mo na dapat may gawin siya
para maramdamang mong siya ay kakampi mo. Kasi may mga pagkakataon talagang hindi naman natin hinihingi na awayin nila ang pamilya nila. Gusto lang nating maramdaman na kapag nahihirapan tayo, pipiliin nilang makinig, umunawa at kumilos kasama natin. Hanggang kailan mo kayang kayang sabihin na, okay lang, makikisama muna ako. Kahit araw-araw, unti-unti ka nang nauubos. At kung mahal ka talaga ng partner mo, hanggang saan niya kayang ipaglaban ang gusto mong mangyari? Magagawa kaya ng live-in partner ni Glory na bumukod at mawalay sa kanyang pamilya? Abangan ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng Secret Files. Po nararamdaman ko na hindi, parang hindi man lang ako nila na-appreciate. Minsan nga po parang hindi nila ako nakikita. Yun nga, hindi rin nga din po nila alam kasi hindi rin po ako nagsasabi sa kanila. Ang may alam lang po talaga itong live-in partner ko po na nahirapan na ako. Siya nga po din yung talagang inaaway ko pagka yung parang hirap na hirap talaga na. May isang araw, minsan po kasi may dumarating na araw na parang ayoko na, sungso na ako. Parang alam mo, gusto ko na lang po umuwi sa amin. Parang doon na lang po ako, manahimik na lang. DJ Rocky. Siguro, nag-uugat yung lungkot at pagod ko sa kalooban ng puso ko. Dahil pakiramdam ko, hindi nakikita ng mga kaanak ng live-in partner ko ang mga ginagawa ko para sa bahay. Yung simpleng salamat, hindi ko yun naririnig mula sa kanila. Alam ko namang bahagi ng pakikisama ang pagtulong ko sa bahay. Pero nakakapagod din palang magbigay ng magbigay kapag pakiramdam mo, invisible ka. Mga langaw sa bahay, napapansin ko, maglilinis ako, mag-aayos ako, magluluto ako. Maya-maya may langaw na naman. Stress. Sa totoo lang, DJ Rocky, may bahay naman na sana kami sa Cabuyao, Laguna. Kaya lang na-scam kami ng agent. Nakapaglabas kami ng 1,175,000 pesos. Nakapaglabas kami ng 175,000 pesos. Biruin niyo yun. Na-scam kami. Pero ipinagpasa Diyos na lang namin. Hanggang sa nag-alok ang isa sa mga kapatid ng partner ko ng pasalong bahay. Pinatulan namin. Dahil hindi na namin kailangang maglabas uli ng malaking halaga para sa mga naihulog nila. Sabi ko pa nga sa sarili ko noon, sa wakas, magkakaroon na kami ng sarili naming bahay. Kaya lang, ang live-in partner ko, pag tinatanong ko, kung po pwede na kaming bumukod, ang sagot niya, hindi pa kaya ngayon. Kasi kung 2,500 lang naman ang ambag namin sa renta, baka kaya naman naming humanap ng sarili naming lugar na malapit sa opisina niya. Kahit hindi muna kami doon sa hinuhulugan naming bahay.
Kasi habang tumatagal, mas lalong nakakapagod. Nakakapagod maghintay. At may iba pa akong hinihintay na napakatagal na. Magkaanak. Hindi pa naman kami kasal ng live-in partner ko. Pero 13 years. 13 taon na kami magkarelasyon ng partner ko. Ni wala kaming mabuo. Nagpakonsulta kami at sabi ng doktor, wala raw na po produce na tamang cells para makabuo ang partner ko. 0 sperm count. May history din siya ng los-los. Pero okay naman siya ngayon. Sabi ng doktor, may gamot naman na pwedeng subukan. At habang naghihintay ako, dun pumapasok ang insecurity. Lalo na kapag nakikita ko ang mga kapatid niya na may kanya-kanyang anak. At ako mapapatanong sa sarili ko, kami kailan? 13 years na kami. 13 years na ako ang kasama niya. 13 years na akong naghihintay. Pero hanggang ngayon, hindi niya man lang ako maalok ng kasal. Kaya napapaisip talaga ako, DJ Rocky. Siguro, hindi lang ito tungkol sa pagbubukod namin ng bahay. Yung mas malalim na dahilan kung bakit napapagod ako. Walang pag-aalok ng kasal. Hanggang kailan ako magtitiis, hanggang kailan ako maghihintay. At hanggang kailan ko kayang ibigay ang lahat ko sa isang relasyon na pakiramdam ko parang hindi naman ako pinipili. Yun po, parang siya din po, parang wala na rin pong peace of mind. Minsan po parang wala na rin po akong sa kanya na magsabi. Kasi po parang nananawa na din ako. Hindi ko po alam sa kanya. Hindi nga din po ako mapakasal at 13 years na kami. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Glory. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio Basic.
Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic?
Pag nilalabasan? Kailangan ko ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala... Bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama. Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Secret Files. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Sino dito ang nakikitira sa pamilya ng partner niya? Ikaw ba, kabisyo, nakikitira ka? Kumusta? Anong pakiramdam? Masaya ka ba? Minsan ba nalulungkot ka? O masasabi mong swerte ka? Kasi may iba, swerte sa pamilya ng partner nila. Pero may mga iba, malas sa pamilya ng partner nila. Madalas wala naman kasi tayong choice kundi tumira sa poder ng pamilya ng partner natin. Parang si Glory. Hindi pa available yung choice dahil hindi po pwedeng isang tao lang yung magdedesisyon sa pagbubukod nila. Kung mag-isa siya, ibig sabihin, hiwalay na talaga sila. At napakahirap makisama sa mga kapamilya ng partner mo. Lalo na kung pakiramdam mo, ikaw lang mag-isang naglilinis, nagluluto, nag-iimis, at may paki sa kalinisan ng bahay ninyo. Imagine, payag sila na may langaw lang sa loob ng bahay. At ang matindi pa doon, para bang renters na rin yung mga langaw. Kahit sino sigurong malinis na tao, natitira sa ganong klaseng bahay, siguro hindi lang sakit sa ulo yung mararamdaman, hindi na migraine eh, vertigo. Ganong level na yung sakit sa ulo na mararamdaman niya kasi ang dumi-dumi ng bahay and supposed to be ang bahay ng isang tao o yung tinitirhan niya o kung saan man siya natutulog, kung saan man siya naglalagi, yun yung pinakamaayos dapat na lugar. Kaya kung hindi maayos ang lugar na tinitirhan ninyo, gugulo at gugulo lalo yung isip ninyo. Actually, may study na ganun eh. May research na kapag malinis ang bahay, mas nakakapag-isip ng maayos ang isang tao. Tingnan po ninyo yung mga magugulo yung bahay, magugulo din ang buhay. Hindi naman siguro sa lahat ng pagkakataon kasi may iba talaga busy lang eh. Pero may mga tao na sadyang magulo sa bahay. Siguro hindi rin kasi napagsasabihan. At dun papasok yung role ng partner mo.
yung partner na siyang may kaanak o kadugo niya yung mismong nandun sa loob ng bahay. Kasi siya dapat ang magtulay sa kung ano yung hinaing mo. Sa secret file ng ating kabisyo na si Glory, siya kasi yung nananatili ng mas matagal sa bahay. Since ayaw siyang pagtrabahuhin ng kanyang partner, sabi sa bahay lang siya, kahit dati naman nagtatrabaho siya, pumayag siya kasi mahal niya yung tao eh. At bilang babae, maniniwala at magtitiwala ka sa nakikita na future ng lalaki. Maniniwala at magtitiwala ka sa sasabihin niya. Cause, etong lalaking to, binibigyan ka ng assurance na, diyan ka lang, akong bahala sa iyo. At wala namang reklamo sa ganun ang ating secret file sender na si Glory. Provider. At generous naman yung partner niya. Kaya lang, may isang bagay tayong nakakalimutan eh. Hindi porke ikaw ang lalaki, partner ka, generous ka, at provider ka, dun na matatapos yung pagiging partner mo. Hindi dapat definisyon ng pagiging partner na lalaki ang pagiging provider at generous mo lang. Pag sinabi nating partner, kasangga kakampi sa buhay. At kung hindi ka nagiging kasangga o kakampi ng partner mo, mag-isip-isip ka. Partner ka ba talagang matatawag? O friend na lang? O hindi nga friend eh, kasi ang friend may pake. Ito pala yung nararamdaman mo. Sige, anong gagawin natin para mapagaan to? Nagtanong kaya ng ganun yung live-in partner ni Glory? Ni hindi nga masabihan ng partner ni Glory yung mga kapatid niya at yung mga kasama nila sa bahay. Iniisip ko tuloy, ano ba? Doon ba sa bahay na yon? Siya yung may pinakamaliit na boses? Ayaw ba niyang may masabi yung mga kapatid niya tungkol sa babaeng napili niya? Kasi yun lang naman yun eh. Kaya ang isang tao, hindi magsasabi ng tunay nilang nararamdaman o tunay niyang nararamdaman o hindi siya gagawa ng paraan kasi takot siya. Ayaw niya na may masabing hindi maganda yung mga kapatid o kaanak niya. At some point, pinoprotektahan yung partner. Pero ang tanong, tunay mo nga bang napoprotektahan yung partner mo sa gawaing yun? Sa hindi pagsasabi na, uy, kumilos naman kayo, tumulong naman kayo sa gawaing bahay para hindi naman hirap na hirap itong partner kong si Glory. Hello, araw-araw parang may catering services si Glory. Lagpas sa mga daliri ng kamay ay yung bilang ng pinagsisilbihan niya sa araw-araw. Kung ganun lang naman pala yung magiging role niya dun sa bahay, di sana, kumuha na lang sila ng katulong, diba? Alam mo, bukal naman sa loob ng isang babae o ng isang tao yung pagtulong sa bahay, pag-imis, paglinis. Kasi mahal niya eh. Mahal niya yung tao. At syempre, bilang babae na rin o bilang tao na rin na gustong malinis yung ginagalawan niya, maglilinis at maglilinis yan. Pero yung hindi mag-cooperate o tumulong yung mga taong naninirahan doon sa loob ng bahay, ibang usapan yun. Masakit sa ulo yun, na para bang alipin ako. Ganun yung pakiramdam. At kung hihimay-himayin pa natin itong nararamdaman ng secret file sender nating si Glory, na kung saan mang nagmumula itong insecurity niya, yung dahilan na gusto niyang bumukod, patong-patong na kasi. Nag-build up na yung resentment, nag-build up na yung pakiramdam na hindi siya secured. Dahil ang punot dulo, parang walang plano itong lalaking pinipili ko sa akin. 13 years na kaming magkarelasyon pero wala pa rin siyang pag-aalok sa akin ng kasal. Sino ba dito ngayon na nakikinig ngayon na
halos more than a decade, or sabihin natin more than a decade na silang nagsasama ng partner niya. Pag sinabi natin more than a decade, lagpas sa 10 taon ng kanilang pagsasama o pagiging magkarelasyon. Sabihin na natin, lagpas na sa kalendaryo ang mga edaran. Di ba mas nakakatakot na baka yung pinipili mong tao, wala naman talagang plano para sa iyo? Pero at some point, o sa kabilang banda, gusto mo pa rin kumapit at magtiwala na meron siyang plano. At hindi pa rin ito yung endgame. Kaya para sa iyo, Secret File Sender Glory, tama naman na magbigay ka ng ultimatum na kung hindi pa tayo bubukod sa taong ito, maghiwalay na lang tayo. Kasi siguro para sa sender nating si Glory, yung paraan o yung aksyon na bubukod sila, isa yun sa paraan para kahit papano maramdaman niya na mahalaga siya. Isa yun sa mga aksyon para maramdaman niya na pinipili siya ng partner niya. Kasi hindi po pwedeng walang gagawin. Ba't pa magsasabi sa'yo kung wala ka naman palang gagawin, di mananahimik yan, tas mabubuo na yung resentment, tas makikipag-iwalay na lang yan isang araw. Kaya kapag nagsabi sa inyo ng hinanaing ang isang babae, makinig kayong maigi. Hindi po pwedeng papakinggan nyo lang tapos lalabas sa kabilang bahagi ng tenga ninyo. Kaya nagsasabi yan kasi gusto niya na gumawa kayo ng aksyon. Ang itatanong nyo palagi sa babae, ano ang pwede kong magawa para gumaan ang pakiramdam mo? Alam mo, kapag yun yung tinanong mo dun sa babae, tapos ginawan mo ng aksyon, siguro kahit hindi pa kayo naglalakad sa altar sa may simbahan, ay doon na ang sasabihin niya. Bakit? Kasi alam niya at ramdam niya sa kaibuturan ng puso niya na mahalaga siya at may boses siya. Yun lang naman. So kung walang plano, edi hanap ng bago. Charot with Harot. Anyway, Kabisha, if you wanna share your secrets, share it to me, raketera@gmail.com. Kasama nyo pa rin ang Basa Princess. Susunod na po ang Top Secrets. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Glory's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumagot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Buhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal.
Kasama mo ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocky Terra. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer. Nasa kabilang linya na po siya. Welcome na natin siya. Magandang hapon. Magandang hapon po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Ming, Ming, ilang taon ka na? 26 po. 26. Sang lupalop ka naman galing, Ming? Laguna po. Laguna. Alright, Ming, 26. From Laguna, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Dahil dun po sa mga kawork ko, dahil sa tagal ko pong kinimkim yung inis sa kanila, pinagre-report ko po sila isa-isa this year lang. Then, nabalitaan ko lang po dun sa kakilala ko sa kabilang team na ako daw po yung pinaghihinalaan nila. Pero wala naman silang proof na ako yung nag-report. Kaya every time na bumibisit po ako dun sa office namin, tahimik lahat po sila kasi takot nga po sila na baka may marinig ako then i-report nga daw. Oh, Kim, gano'n ka nakatagal dito sa pinagtatrabahuhan mo? Kim, gaano ka nakatagal dito sa pinagtatrabahuhan mo? Magpa 5 years na po. Maglilimang taon na. And pwede bang malaman kung bakit mo nireport itong mga katrabaho mong ito? Kasi po, nung nag-uumpisa pa lang naman po ako, mabait pa lang po sa akin. Then, nung parang, habang tumatagal po, parang hindi po namin maintindihan ng mga kabatch ko po, bakit inis na inis po sila sa akin. Then, pinalalabas po ngayon sa ibang sa ibang team po is binubuli po daw kami. Sa way po nung pag nadating po kami sa office, lagi po sila nagpaparinig, which is parang ano na rin naman po, parang verbal bully na po rin sa amin. Baguhan pa nga lang po kami. Ayun po, talagang parang this year lang po napuno na ako. Pinagre-report ko na po sila lahat. Bali, grupo-grupo ito. Tama ba, Kim? Opo. Ming pala, hindi pala Kim. Ming. Opo. Pwede bang malaman kung anong industriya yung pinagtatrabahuhan ninyo? BPO po. BPO. Diyan ba sa ganyang klaseng industriya, talagang may mga ganyang klaseng bullying, kumbaga? Lagi naman po, kahit sa pong company po mapunta, meron pa rin pong ganun. Mm-hmm. Sa palagay mo, bakit ganun yung naging atake nila sa iyo? Hindi ko po lang sure kasi may isa po kaming kaibigan noon na parang may kabatch po namin na parang tingin po nila favorite po kami kasi parang may isang beses po yata ang pinasuyo. Then madali po doon napakiusapan yung leader namin. Tapos pagka daw po yung mga tenured, hindi daw po agad payagan. Ibig sabihin, efficient and effective kayong magtrabaho. Opo. Tapos naiinggit sila dahil napagbibigyan kayo dun sa mga bagay na deserve nyo naman. Opo, ganun po. Until now naman po, hindi pa rin po malinaw sa amin kung bakit ganun po yung inis po nila sa amin. So kaya po, lahat po ng mga kaklose niya, inisa-isa ko po lahat ipagre-report. Wala po silang magawa kasi may mga screenshot po kung ipinanlaban sa HR namin, which is yung mga ibang team na parang kine-question yung kaibigan ko po sa ibang team na ano daw po yung screenshot ko daw pong nilagay. Parang nung hinire-report
po, 'di ba po may confidential? Parang hindi rin naman po confidential kasi parang ultimo yung leader din naman po sinasabi kung sino din po nag-report kaya parang may hinala din po yung ibang tao. So parang may nag-isplok ba sa inyo internally kung sino ang nagsumbong, ganon? Opo, parang ganun. So paano ang galawan mo ngayon sa opisina ninyo? Ano na po, pag bumibisita na lang po ako doon, ano na lang, tadaanan ko na lang sila kasi lahat po sila natahimik kasi nga takot na nga po, baka may marinig ako din. Ipa-HR ko sila. Oo. Fairness ha, ang tapang mo doon, Ming ha, na pina-HR mo sila. Kumusta yung pakiramdam mo ngayon na yung nakapagsumbong ka na sa HR ninyo at para bang natapos na ang lahat ng ito? Ano po, as in, malayang-malaya na po yung parang ultimo may makuha po akong mali dun sa ginagawa nila. Parang ano, feel ko po parang natatakot na sila kasi nga, ano po, super open ko po sa leader, sa HR, sa quality po, yung nagka-quality. Kasi anytime po na i-chat ko po sila, parang feel nila may audit error, ganun po. May mali agad silang nagawa, ganun. May mga technical terms na tayo natututunan, no? Mula sa BPO. Technical, audit error. Oh. Isa lang yung alam ko teacher terror. Charot, darot. Anyway, Ming, para sa mga naging katulad mo na nanahimik sa loob ng 5 taon o ilang taon nang nananahimik, no? Pero alam naman nila na nasasaktan na sila dahil sa mga naririnig nila sa paligid nila o sabihin na natin may mga hindi magagandang binabanggit na salita tungkol sa kanila, ukol sa kanila. Anong advice ang mabibigay mo sa kanila? Ang pinaka-advice ko lang po is lahat ng galaw is parang kunwari po kasi ano po kami puro chats lang po kasi kami. Lahat po ng galaw is bantayan po ninyo para hindi po ma-take against sa inyo. Tapos as long as meron po kayong kayang i-present na mga screenshot, mga picture, mga record, i-present nyo po sa HR para wala silang laban kasi nga ginawa naman po talaga nila yun. Mahirap lang pag puro verbal. Wala po mangyayari pag verbal. Sabihin, nagagawa ka lang ng issue. So, dapat po, may evidence lang po talaga pagka naggaganyang report po. Pero nagkaroon ba ng written reprimand o meron bang sanction sa kanila? Yun po yung hindi ko na nalaman kasi due to data privacy nga daw po. Hindi na pinaan po sa akin. Tapos yung mga, pero nababalitaan ko naman po doon sa ibang sa ibang team nakakilala ko na may naka-receive daw po ng NTE. Tapos yung isa nga pong inireport ko dahil po dun sa dress code is nagpadala po yung HR sa lahat po ng email na sa lahat po through email na may dress code policy na dapat sundin. Yung ganun po. Okay, wait. Isa-isahin natin Yung NTE is notice to explain, tama? Opo. Okay. Ano naman tong dress code policy? Ano to? Bakit may ganung biglang ipinakalat yung HR ninyo? Kasi bukod pa po yung isyong yun sa bully sa damit. Kasi yung kinaiinisan ko rin pong tao is tropa po din nun. Which is, yung pananamit niya po is parang hindi po pang office attire. Yung masyadong showy, above the knee yung damit, hindi po pang office. So, baka gusto niya mag-outing. Ay, ewan ko po dun. Lagi pong ganun ang damit noon. Pero, pang international po yung company. Kaso nga lang po, hindi naman po magandang ganun ang damitan po. Pero depende kasi naman talaga yan sa company policy. At syempre, kapag may mga ganitong klaseng reklamo, dumadaan din ito sa due process, diba? And tama naman na may data privacy and meron tayong pinoprotektahan, diba? Na mga dignity of the people involved in the case or dun sa issue na meron kayo. But anyway, Ming, may tanong ako sa'yo. Ano po? Hindi kaya gusto ka o crush ka nung isa dun sa kabilang team? Hala, DJ Rocky, hindi kami talo. Paano mo nasabi hindi kayo talo? May jowa ako, DJ Rocky, hindi pwede. May jowa ka? May jowa ka? Opo. Ito ba ay... Same po. Ano? Same po, lalaki. Masaya ka naman sa feeling niya.
Yes po, opo. Palagay mo ba may inggit tong mga taong to na nambubuli sa'yo o wala lang sila magawa sa buhay? Yun nga po, hindi ko po alam kung naiinggit sa akin o wala lang po yata magawa sa buhay. Sabi ko po dun sa mga close friend ko po sa work is kung wala din po sila magawa sa buhay at ako po ay wala din magawa sa buhay, edi magkalabanan na lang po sa HR. Ayun, yan ang mga matatapang nagpapa-HR talaga, no? Opo. Ayan, Ming, meron ka pa bang gustong sabihin? Wala naman lang po. Yun lang po, thank you lang po sa pag-accept ng call. Sabi ko, taray ko nga po tumawag. Sabi ko, magto 2 PM na baka di na umabot. Huwag kang mag-alala, mag-alas 3 na. Di ba? Hello. Alas 3 na pala. Oo, mag-alas 3 ka na. Ito naman, Ming. At least makakaabot ka, di ba? Nga po. Anyway, Ming, alam kong work from home ka ngayon. Paano ko nasabi? Kilala niyo ako. Kilala ba kita? Nag-chat ako sa inyo, DJ Rocky. Magka-chat ba tayo? Hindi ko alam. Hindi, pag-greet lang, mga ganun po. Ay oo. Parang kilala na nga kita. Sa itsura mo pa lang dito sa profile picture mo, sa Viber number mo. Parang kilala na nga kita. Ikaw pala yun. Uy, happy birthday Ay, nako. Anyway, maraming salamat, Ming, sa iyong pagtawag. At yan po ang ating top secret sharer ngayong hapong ito. Ming 26 from Laguna. At sana, kabisyo, maging maging mabuti sa ating kapwa, sa mga katrabaho natin, sa mga taong nakapaligid sa atin. Sabi nga do unto others what you want to do unto you. Binilisan ko talaga para hindi nyo maintindihan. Kasi hindi ako sure kung tama yung sasabihin ko Pero may golden rule tayo. Maging mabuti ka sa iba. Kung gusto mo rin maging mabuti sila sa iyo. At kung ano ang itinanim mo, yun din ang iyong aanihin. Oo. Kaya siguro nakaka-experience ka ngayon ng mga hindi magagandang bagay. Bakit? Hindi yan dahil sa problema lang na dumadaan sa'yo o kamalasan sa buhay, kundi baka karma mo yan. Charot! Darot! Biro lang, pinapatawa lang naman kita, kabisyo. Kidding aside, may mga tao talagang walang magawa sa buhay, kundi tumingin sa buhay ng iba. May mga tao talaga na naiinggit. May mga tao talaga na magsasabi ng mga kung ano-anong masasakit. Pero lagi mong tatandaan, kabisyo, na magkaiba ang reputasyon sa karakter na meron ka. Kasi ang reputasyon, ito lang naman yung nakikita ng iba. Reputation is what others see about you. Hindi nila kilala kung sino ka. But your character proves who you are. Character is who you are. At kung meron ka mang pagyayamanin, kabisyo, ito yung karakter na meron ka. Mabuting tao ka. At kung natatapakan ng pagkatao mo dahil sa mga sinasabi ng iba, it's time for you to speak up. Alam mo dapat kung kailan ka lalaban sa hindi ka lalaban. So, ano pang hinihintay mo, kabisyo? Mag-file na ng report sa HR. Charot with harot. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Nakasama mo ako, ang Basa Princess, DJ Rocky Tera. Samahan mo ako ulit bukas, alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon. Dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!